Bag ngal daw karuba may saman nga pang vlog tingkam arami din tata and naisal sa lumina ta ada pa kayo na igin nakadagiti bibilit apo di balay, so we're going to give a title on this. Di title na Seaweed. Si Seaweed, di title na si Seaweed. Oh, DENR inspection yan of si Seaweed one ngamen na-issuean apo dito mo iti certificate of wildlife registration mga masapul ko nga i-maintain, so tata i-guamot i-inspect iti DENR regional office nalpasan ti inspection iti provincial office and this time regional ti mga ramid no anya ti findings dam aman yung damdama yan, so antabayanan nyo ako iti official ano tawagin ka? Jay Tata Karubamak. official nga kadwak, of course, Denmark and the personnel of DENR province at DJ Likod and then may sana mo. umuno na di may sa Giant Dapat orentayo. dapat orentayo from regional office ng masiting kakaron at ato Santiago, so Kapag nagbayag. domting to o nga rod antay og biyahen. Ayan, so karuba data yun dito ilugan and we are on our way mapanjibalay tapno inspect and then jay bibilit tayo when si siwit di balay. Of course this is conducted by the regional office nalpas mo taniti provincial ED and kadwate ta ni Ma'am Mary Rose of DENR province. Ayan, Ma'am Mary Rose anya mo dagiti anya mo tinasking isagana dagiti adati bilit na kasla kanya mi tatanga inspekan ano ti dapat nga i-prepare mi kay masapo sir nga i-prepare da talaga dagiti nunan nya ti source na dagiti alaga ken yung opisina mi i-apply da tapno kasta regular nga mamonitor mi ti Senro San DENR Senro San Isidro kasta mi ti taga regional office iso nga kami tatata adda ti taga regional office nga apanda kitain met dagiti ini-issuean da iti CWR nasaw na CWR ka certificate wildlife registration. Wang arod medyo nagbayag ti process na actually Ano nga bulan mo inuray angkal? 3 months kun sa nga inuray pero that is because of lockdown. Actually nabayag nga nalpas di papeles and nga majay panangala tayo digito gigaraw ti problema. Iso nga di handa maurayan impatulod dadto yun. Via Pilipos. Dati staff da nga nang umagisa kas lakas isa kung Okay. basta after 2 months kas jay adid tamot ang balayan and kinalika gumak nga i-rehistro ta nagadong ngamin di mawibuyak iti TV nga tiltiliwunda dagit ang agal-alaga nga awan iti permit na di ka di ma'am. Yes sir. No agi di matiltiliwda kas pangarikan man anunda anan nyo Dagiti matiliw mi sir at damat rescue center mi jay ito gigaraw di RBB. Jay mi nga ipan tang amin iti tikurang amin iti senro kapit awan ti facilities mi ditoy. Iso nga ti adalang ti facilities na jay ito gigaraw iso nga nada tiltiliw mi ipam mi jay kindagi jay mit kayat na iti ngalagaan basta lakit di interesado da ken ada CWR permit da pwede mimit nga itid kada kwada additional nga alagaan da sir. Aji ti kayat ko man. So aji no dati makurso na dak nga animal di jay ay kat masapul ko ba request Win sir masapul nga ipakaamom ito opisina mi nga dayjay kat additional mo manin nga alaga ta no ma-include mi jay nga alagam sir di record mo kastamit ti record mi Yun ti inventory ma'am. Yes sir. Okay. So ano dagi jay possible nga animals nga digitata
Diyan na sir, Jay. Ijay sa aquayo. San Isidro. Haan na dito gigaraw. Ay, ito gigaraw. Gigaraw. Mostly Jay sir, nag-Jay python, nag-Jay darak killing. Apo, python pa mo, di ba kakabubutin? Talaga, nag-Jay ti kwata. Aduti, anjak man amo na, apay nagaduti mga yat nga galaga iti python. Oh. Gimno dumadakilin, medyo nag-Jay kami, medyo agamak na siguro ni so nga surrender dan. So nga nag-Jay ti at itap tajay, nag-Jay monkey. Nag-Jay ti at tajay sir, tatangin serpent eagle man mano sir tagitid may dudungay pipunta amilita dati ti rescue center kiti sud dagijay ti at dajay serpent eagle. Oh. Dati na dangamin kaano lang nga natiliw ti Ramon, sayang na udi aka. Dati nga natiliw I mean in surrender ti Ramon, natiliw dan sa DJ sa ita party Aguinaldo. Ayan, sa in surrender DJ DENR. Ulag? Eagle. Eagle. Naudi lang ang request ko kini Sir Juanito isong kung no nasapsapa lang kumabaka adati agilatan. Actually nagbayad kami nga bibuyahan na kita nga animals. Tapos agite pa ubing nga pandapas pasyara. No kita nyo agila. Awan mo ngamin ti magita mga kasjay dita isong may saka dagiti purpose ko isong galalaga is to show kadagiti ubing nga kasto iti itsura na in person dagita. And talaga nagmay tagpakan. Yes. Nagmay tagpakan talaga nga kaysa mo tagita aso at tamot ang ordinary nga animals. Okay, medyo rare mo basitin. Basta no tumanagaray dagiti sisiwitain mabisinda dagiti ano kan. Aji mangki ma'am iti kaslakayat ko man ti agkaron tan adakastak idi nalak DJ dinadyawan. Apo ipodnuklatan amo nga mading amo nga dakis nga ipodnuklatan nga inlimliming ko ti lap ko DJ dinagna kami kadagiti checkpoint. Handa mo nakikita ta nasingpot dagi pet nga min dagi jayan nga monkey. Well, naalagaan ma'am. Naalagaan di nagapon na isong din travel may ang problema or in indulin mi. Ti problema lang idi nagbagyo akasta nga na Nakabulos na nagkatanti bulbulong dagita kay kayo napudot. Wen sir, kasapulan da ngamin iti kadagayo na dagiti. Well, nalinong dapat mamaya tenda. Dapat wen. Edi After after nasdun sa. nasduda wen. Nasdung nga apo dali lang makasangit ta talaga nga nasingpot dagi jay. Tao da sir dagiti. Monkey sa tao da talaga. Nagsayang dahil pukuli din, naglingag Uwe. photo aja eh. Pukul pa ipiman ta iti style da kano gayam nga nagtiliw ko tapan napakpakatan ti Silwanda. wen gana na puto jay man naala na. Aja ti alagak nga kumalipatan for how many years nga dito pa rin jay. Iso talaga na hilig ak agalaga iti wildlife. Iso dahil jay no da kumatimangki nga babasit. Aja la nadakkel namin medyo kabubuteng. Wala. Agpirdi na ma'am. Tsaka ti pagmayatan na di dahil nga alaga yung kalko ko. Di ba dendayin di sirok na ya. Tapos nga to di junggoy. Tapos dakawar na. No napang ka nagindahin na yun, mas dagay na pantiabaga maun. Kutkuton na kan. Tunokan may turog mong taon. Nagmayat man. So nga kay ko kita nga wildlife pets. Ang road adit tapo ni ko danin sumarsarno di DENR regional office damdamamat nakapajero ta. Ito Balayan Sound. Stand by. Ayan, so good afternoon Karuba. Dito kami ako Balayan. Of course, tika do atit tatagiti personnel from DENR regional office. We have ma'am Jelay sa manalikat ko. Adila man naligod kinalak nga i-pronounce. Jelay na lang, sir. Jelay, yes. Ma'am Jelay, so you are here today for? Mag-monitor po kasi kami ng inisyo namin na certificate wildlife registration po sa inyo. To check po namin kung yung facilities po at saka yung welfare po ng mga wildlife na inisyo sa inyo is in good condition po. Naku, paano pag may nakita kayong hindi maganda? Ay, kakancel natin siya. Hindi, sir. I'm with Sir Antonio Tangilan po. We are Sir also Anthony, for hello the po. TV. Good afternoon po. Ayan. Of course, si Sir Juanito nanditidalat talaga dyan taga-province. Yan nga road, padami nga dati bili na apo. Kasi apo ti obra ti agalaga. Actually, ma'am, pinapanood sila nila mami sa kanila dahil. Eh, kapag may kumatanay sa bahay. Okay lang, maliit lang naman yung sa amin, konti lang. Opo, sir. Actually, sir, kakagaling din po namin ng Nueva Vizcaya. 400 plus naman po doon. Ay, ang dami. Kaya medyo sabog din po bilang ng paibon. Ayan, konti lang po yun sa amin, just for fun. Ayoko lang din kasi nawala silang birth certificate. Konti lang. So,
Simula po nung na-issue yung CWR, wala pa naman po namatay or... Wala pa naman so far. Wala pa naman so far. Pero marami itlog-itlog ganyan sa mga loob-loob. Tapos i-remind ko lang din po, siguro pinapalot lang po kayo always ni Ma'am Mary. Ngayon, yung sa wildlife registration po kasi naka-indicate po kasi dito yung mga policies na kailangan sundin. Wala po kayong binili as of today na mga bagong stocks? Wala po. Ay, wala pa po. Wala po. And kung just in case meron po, i-remind ko lang po na dapat yung purchase po ninyo or donation sa inyo should always come from a legal source. Kasi po dito, illegal sources sabi niya. Kumbaga, kailangan po yung pinanggalingan meron pong Certificate of Wildlife Registration and Notarized Deed of Donation. Actually, konti lang ang alam ko na rehistrado rin dito sa atin. So, paano pag may magbibenta sa amin Na hindi po siya legal source. namura, sir. Ang gawin po sana, i-refer po muna sila sa Senro concern. Kasi kailangan po from legal source. Kasi kung makikita po nila na may capabilities po kayo to look after dun sa wildlife, sabi nga po nila, kapag nanggaling sa illegal, pag binili mo, illegal pa rin po siya. So, kailangan pa rin po nating sumunod sa batas. So, paano siya i-legalize? Actually, nakakaawa kapag hindi. Hindi, ang gagawin na lang po dyan, sir, pwede naman po ninyong ipunta sa Senro para po sila yung sa permitting po kasi ang naka-assign din. Sila pong mag-validate kung kayo po is capable to look after the wildlife instead of them freeing that wildlife doon sa habitat niya. Depende po kasi yun dun sa condition ng wildlife. Tapos po, kung meron po kayong progenies, yung kailangan nag-itlog na po siya, nabuhay, nagpisa, inform nyo rin po ang Senro concerned 1 week after the birth. So, Talagang parang tao din ipapalinis. yes, sir. Kasi po, kaya nga po, this is a privilege actually. Hindi po kasi lahat are allowed to take care of wildlife ng basta-basta lang. Kaya sa amin po, kung tutuusin, talagang tinututukan din. Kaya nga din po sila kami, mapaahas or anything po. Kailangan meron siyang sinusunod. Anyway, nandiyan naman po, di ba, lagi naman po kung mag-ano sa inyo, makikikoordinate from time to time sa inyo, sir. Sa amin po kasi, binavalidate lang po namin yung mga report na sinasabit sa amin sa region. Tapos may bago po kasi kaming monitoring form, sir. Ito. Bibigay po namin kay ma'am. Check po niya yung sa facilities. Ito yung bagong form na galing sa Nagaling ng Bureau of, Biodiversity Management Bureau. So, parang ano po yung pinaka dapat na meron na facility? Actually, sir, dito naman sa facility nyo, meron naman po siyang cage, hindi siya overcrowded. At the same time po, sila naman po sa licenses, in-evaluate naman po nila yung capability ninyo to raise. Tapos ito, sir, speaking of, pag meron po kayong mga namatay, yung huwag naman po mangyari, mortalities confirmed namin din sa namatay, kailangan po ma-report din sa amin para ma-deduct din po siya dun sa number ng livestock din. Tapos yung sa marking system, sir, meron po silang leg band. Meron. Apo. Mandatory din po yun. Tapos kung meron pong chance na, for example, magta-travel po kayo, kailangan nyo siyang i-transport, magsesecure po kayo ng transport permit sa Senro concern. Parang travel pass sa tao, no? Tapos, yung necropsy report doon sa mga nato. actually, sir, ang minamandate kasi talaga, pag kunwari naman kayo ng wildlife na nasa possession nyo, kailangan po may necropsy report. Yung necropsy report po, parang death certificate ng animal. Parang tao din. Cost of death. May cost of death. Meron Cause of death, high blood. veterinary dito. Meron, yun po ang maganda kasi meron po kayong veterinary. Ngayon po, kailangan po kasi talaga na merong proof na namatay. Kasi ang possibility po, kapag walang proof na namatay yun, iisipin nila na it's either binenta or dinonate sa iba. Ayun din po, kung magdo-donate po pala kayo, make sure po na may deed of donation na notarized din siya. So, all in all, meron naman po kayong copy nito, no? We advise you po to always, once in a while, go back to your Certificate of Wildlife Registration para po, up to date, lagi po ninyo naisip, ito pala yung kailangan namin sa mga yan. Kasi sir, yung Senro, minamonitor talaga nila, kasi sa amin po sa region, pag may kulang dun sa report. Dali ako di sisiwit niyang kalinga John. Ang gaduda. Off the record, ito nabili ko sa illegal.
karuba nalpas dan nga in-inventory dagi sisiwit ng anggal ko ngayon. Ururahin malangan da in order ko nga merienda nga batil patong. Ta nag-order nagtinam ta. Bali pat dagiti nag-inspect tapos sa message driver. Tapos dua kami ng angkel innam. Ay piton sa. Kurang may sa. Login sa ah. Hindi dyan na po na busy dan. Chichinis misda. Sir Tony, tignan mo yung style nung nalagyan nila. Yung kanta na mga cactus, yan na naganap ano. O, nakikita ko eh. Ang naalala ko kasi. Aji may isa clip sang kaligid dyan niya. Di balay. Wala ako. Di balay. Cactus ka no. Cactus. Dawa mangkeng ka. Kita mo lagi apa-apa. Aba-aba. Succulents. Napon nalpasin the inspection the regional office and provincial, so mabalin kayo ng gatangan no tanto ti may balin mi nga ila ko apo kadagiti bilid Pares. yes, and of course damo laptop ti kuan ta at tanto ti papel nang mabalin mga iyawat kada kayo kasi pwede kan kumatang kayo, so it's legal and nagmayat apo no legal dagiti papeles mo awan ti kibayo ti baro kung muno dati makita mga lugan ti DENR ket adu pa ti naadal mi apo ta dagiti gayam aba-aba kasta gayam ket May rehistro mo lang? Hana, dagas. Itagila ako no dagiti nagapo iti banbantay. So wildlife mo lang dagi jay. Ba dagi biga kasi ay. Ayan, na native dagi jay. Ada lang dagi talagang nangina nga aba-aba nga makita lang itabakir nga may parit nga may lako apo. Okay. So DJ lang ti ayan na nga talaga. So ngaron, this has been your Manong Jun together with Karuwa Amak. yan, para ito may sa maning edisyon ana pauluhan na Maski ano lang i-vlog. no, DENR inspection yan, 2020 yan. So thank you so much for watching. Bye.